Oh, it's a family bonding today. Ayan. So, gagawa po sila ng magdidingas pala sila dahil kaming tatlo lang. Again, wala si Kuya Ramses kasi nga po may pasok na. So, ito, gagawa si Daddy ng magdidingas muna dahil mag-ihaw nga po kami ng isda. Preparing sa family bonding. Dito lang kami sa gilid ng dagat. Pero napakatahimik. Ang linis ng dagat nila dito. Napakalinaw. O, kita hanggang doon sa ilalim. Yan ang view natin today. Hanggang doon. Diba? O, napakatahimik. Ang sarap ng hangin. Ang sarap magtambay dito. Lalo na't medyo mainit ang panahon natin ngayon. Eto na. Sige nga. Kung marunong ka nga talaga niyan. Agad-agad. Ito guys, para hindi wala sa tali. Kailangan kukuha ka dito ng isa. Okay. Dito upo. Upuan ako dito. Lumo siya ng sarili ng upuan. Captured. Yan. Dapat dito yata sa likod, Dad, dito. Kasi nandyan yung hangin, or dito. Dito na lang. Kate. We're gonna remove this. Okay. Ang tawag daw po dyan sa fire, sa pinag-anuhan ng fire ay tapuraw. Yung naapakan mo? Sa waray-waray po is tapuraw. Yung ano ng nyug. Tapos yung malalaki-laki naman konti. Yan ang ating fish. At yung squid. Pusit, ang laki ng pusit. Oh, yan na. Anong pangalan sa isda na yan, De? Labahati na malaki. Labahita na malaki. Labahita. Tsaka yung squid. Mahusok pa. Oh, look at that. Oh. Gagawa ng sausawan. Yeah. Kalamansi. Ganito tayo. Kasi nandito tayo sa ano. O, diba? Ginawang pamunas. Baka umiyak. Ayun o. Wala po. Dalas Oh. Bus yung ano Sayang. Coke yung sausawan. Yung toyo. At saka... Yeah! Frank. Buhay sa probinsya. Ayun na. Kaya sausawan na tayo. Siya kaya pupunta yun. What? Jade, sabi ko wag ka mag-waste ng ano ha. Yeah, I'm not. Storage. Pamaypay. Let's go. Boy Scout. Laging naman. Oops. Wow.
Okay. Gumulong na naman. Dito mo ilagay ha. Okay, let's go. Okay na? Wait lang po. Okay. Sarap. You know. You know. Sarap ng kain. You know. Batuta dito ka, batuta. Yung GoPro hindi mo nadala. Dad, yung GoPro. Did akin na nga yung plastic doon. Ayaw, pitawan ng ano, Ano bang plastic? nung crab. Ay, blue. Dating naman yung crab, ayaw bitawan yung isda. Kasi, Ayun, ayun. Nakawala na yung fish. ano yung crab? Ayun, yung crabs. Ito. Halika. Tupperware ayaw mo dalhin. Butas yan, Dad eh. Uy, meron isang cute na isda dito sa isang butas. So, ang tawag po nito sa waray-waray ay managbo. Sa inyo pong lugar, ano po ang tawag sa isdang yan? Yung nasa loob ng butas. O, tapos meron din po pala siyang kasamang shrimp. Ayan, lalabas na. Oh, dalawa sila sa isang butas, yung shrimp at saka yung isda. Show me what you got. What is that? Whoa. Tingin. I actually Dito. can't breathe. What kind of shell is that? Sikad-sikad. Sikad-sikad. That's what you call sikad-sikad. Tsaka ba? Uy. Bubo. Ang dami na. Aba. Wala na, ano. Low tide na. Mas maganda yan. Mas maraming shell. Makikita. Wow. Dito nga, Dad. Patingin ako dito. Starfish. Ang ganda ng starfish. Ibang kulay nito. Ngami. Tapos ito naman yung dalawa. Walang ganda ng kulay ng dalawa. No? Ha? Saan pa? Ay, yung buhok ko! Orange naman to. Orange. Ayun ang starfish. Ibang kulay nito. Itong dalawa, ito, Red. tsaka to ay red. Yung isa ay orange. Baka may Tapos matapakan mo. yung isa Sakit mo. naman, ano kayang kulay yan? Ang Orange. ganda. Ang ganda ng kulay. Ang laki. Hawakan mo nga, be. This? Kahit ano. Iangat mo nga. Tapos Okay. yung isa din. This? Oo, tag-isa. Kasi compare natin yung kulay. Okay. Yeah. Oh, wait. Lalayo ko. Wow. Oh, okay. Magkaiba ang kulay. Red na red yung isa. Oo. Okay, balik mo na. Ibaba mo ng maayos. Ayan, baba maayos. Sticky pala yung mga legs nila. Okay.
Mas tiki me. Malinis po ang dagat nila dito. Wala pong basura. Walang mga plastic kang makikita. Mga plastic na tao. Ha? Oh! Laki! Laki ah. Wala kang mga plastic dito na makikita oh. Kahit plastic na tao, wala kang makikita dito. Ang ganda no. Wala siyang mga plastic na basura. Mga disposable glass. Yan. Ganda. Kaya maging responsible po tayo sa pagtatapon ng basura. At huwag magtatapon ng basura kahit saan. Teka, mag-ano lang ako. Maglo-long sleeve ako. Anuhin mo nga doon? Parang bato. Sige, ipapagalawin mo siya. Nag-uulpot net busikat kaya natin. Hi! OMG, it's a crab pala. Ang tubig niya. Sige nga, kumuubos ng tubig. Galing, Kunti na lang. Oo nga. Okay, so ayan, pakawalan na po natin siya. At ito na po ang ating mga nakuhang shell. Ang dami. So, since hapon na, ay uwi na po kami at para makapagluto na. Bye-bye! Thanks for watching!